sun is nakakadagdag siya ng inflammation sa body. Hindi mag-overeat. Talaga. I didn't sleep well last night kasi masakit yung mga joints ko. But, tuloy pa din ang swimming today. Claire Lalu! Claire Lalu! I'm gonna swim today! So, hindi pwedeng hindi mag-breakfast kasi may mga gamot na kailangang inumin. At bawal mag-hypoglycemic or mababa ang sugar. Kaya, kailangan kumain. Feel fresh and I'm wearing comfortable clothes. Dapat comfortable at loose at hindi mainit. Actually, dapat naka-long sleeve ako but covered ako all over. Mas comfortable ako dito pero yun lang, kailangan ko lang mag-ingat at hindi ma-expose masyado sa sun. And to help me with that, I'm using a lot of sunscreen. Pag nandito ako sa loob ng bahay, I use SPF 33 PA+++. A getaway. Ito yung gamit ko. Matagal ko na siyang ginagamit. SPF 50+++. UVA, UVB, moisturized screen, and water resistant. Kung magsiswimming, kasi mas malagkit to. Ito na lang gagamitin ko today. Hello! KaFam! I'm so excited to swim. I'm gonna go to the tortoise and I have to bring this. I'm so excited to swim like a mermaid. Yung toner, ito yung gamit ko from Cetaphil. Paano ba? Yan, ganyan. Refreshing toner lang siya. Mabilisan to ha. Dito ako sa loob ng bahay. Ito talaga yung gamit ko, yung Bello Dewy Essence. SPF 50 din siya. PA+++, UVA, UVB. So, ito yung lagi kong gamit. Lalabas ako, gamit ko is ito, tsaka powder. Try ako ngayon ng Maybelline na Fit Me, na may vitamin C. It's SPF 50. SPF naman ito. So, ito na lang yung gagamitin ko for today. Actually, hindi pa ako masyadong gumamit kasi bago ko siyang try. Pero, kasi may SPF 50 siya. I believe makakatulong siya sa akin. Almost everything na ginagamit ko, kailangan ng SPF. Kasi I experienced din yung mga butterfly rashes, yung mga ganun, makate, masakit. So, sa sun is nakakadagdag siya ng inflammation sa body. So, I have chronic inflammation. I have to lessen that. It's my responsibility. And sa lips naman, I use Nivea pa din. It's SPF 15. So, ito yung Nivea Med Repair. I use this day and night. Naranasan ko na din yung very masakit yung lips ko na nagka-crack siya. Have to bring them sa bag ko para pag kailangan kong mag-reapply mamaya, I have them. We are familiar of the place. Ito yung go-to place namin sa Iloilo and recommended sa mga gustong bumisita sa Iloilo City. So, they serve native dishes, Ilonggo flavor talaga siya. We made another video before about tatoys, diba? Yeah. So, you can just check it here. Lalagay na lang namin dito. Nakikita mo ba, Claire? Yeah. Pag lumalabas ako, kailangan ko mag-wear ng shades. I'm not wearing sunglasses because of fashion. Yeah. But, I need it kasi yung HEQS, the medication I'm taking for lupus, side effects niya is sa mata. So, I have to take care of my eyes. Actually, photosensitive na ako. Kahit konting lights, medyo nagaganyan yung mata ko. So, I have to wear sunglasses. So, isa pa. Maybe the one. This one. Advisable na mag-wear ako ng brim hat. Yes. Kaya wag na kayong magtaka bakit naka-brim hat ako pag lumalabas. Kasi I need it for sun protection. Yes. Plus, payong pa. Ito talaga yung fashion pag may lupus Yeah. kayo, no? Everything is sun protected. And of course, I have to wear my mask. Medyo bumababa yung WBC natin. So, kailangan protect natin. Oxygen and kit. Yeah, emergency kit ko. So, pulse ox, nandito lahat. Pure clean. Pure clean is my favorite. Pero airy naman doon. Pero pag kailangan lang, di ba? Kaya akong mahilo. Yeah. Pag walang
magandang ventilation. So, whenever you see someone na medyo covered and yung fashion nila pagpunta ng beach or resort, huwag kayong masyadong magtaka kasi maybe it's for a reason. Like me. Yes! Like that. Hello! Wow. Wow. Ay! Isa pa pala. What is Hindi it? ko nakakalimutan. I bring this kasi kryptonite ko yung sunlight. So, whenever I'm exposed to a hot weather or sunlight, madali ako mapagod. Like, sumasakit yung mga joints ko at gusto kong mahiga. So, usually natutulog ako. I take time to take a nap. Drained yung energy ko. I don't know, it's the disease process. Paris Lupus awareness! Bala sila, let's go to Tatoys! Let's go to that one. Na? Ikaw lang to swim, okay kayo hindi ka swim si nanay, ha? Okay. Nanay! Naligo ako kasi sobrang malagkit. 3:30. It's 3:30 na pero magsisleep muna ako kahit 1 hour lang para makuha lang yung tapos ito na pag sa bahay everyday talaga dito sa loob ng bahay naka-sunscreen ako kasi yung mga fluorescent light, yung computer, gadget, cellphone, yan, bawal din yan. Dati, nagra-rush talaga ako all over body. Nagta-turn red ako. Matutulog ako kasi nahihilo ako. Parang yung paningin ko nakaganon. Parang nasusuka ako na nahihilo, na naninikip yung dibdib ko. Ay, dami ko kasing kinain. Dapat kasi hindi mag-overeat. Nanay, can we dance later? Okay? Tired ako, Kike. Masakit ang aking joints sa paa at sa tuhod. Okay, it's time to get up.